Tama pa. Diwarayan. Welcome to Love Lines. Ay, grabe na yan. Isang kamay. Abot kamay ang pangarap. Isang itlog. Pangalawang itlog. Wow. Ito yung loob ng itlog. Ay, buting. Ay, nagpatong yung itlog. Oops. Warak yung lumang itlog. Ayan. So, lumang itlog. Ito yung isang bago. Ang ganda ng pagkabilog. Wala, parang mata lang siya. Na, may diferensya yung isa. Sunny side up. Style ng pagprito ni nanay. Dog. Ito na aming prinsesita. Sunny side up na matigas ang pula. Yes. Sure, pwede na. Basta medyo ano na yan. Tutong-tutok. Isa pang baliktad. Binaliktad pang isa pa. Oops. Oh, ganun. Tama na yung tatlo. Pangatlo. Okay lang. Ang cute naman ang shell. Dalawa kaya siya o siya. Dalawa ito. Sige lang yun. Para na natin sa pinokpok. Ang matibay ang balat ito. Isa pang tuktok. Matibay ang balat. Ang tiba yung balat niya. Magaling. Pero sa pagkain. Kompleto. Ang maganda kasi yung kawaling yan, hindi siya umaano. May luma na. Hindi dumidikit. Ayan. Gamitan natin yung isa pang kawaling na. Wala. Wala kawain. Yung malapad na malalim, pwede nang gawing kawaling. Kaldero yan. Gawing ano, Plato. Tama pa ito. Diwarayan. Meron na sila, no? bigas yun. Basta pinanood mo na yun. Ang sarap ng May watch lang. Ito kawali, munggo, dapat na halo-halo na may luchip lang. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.